Anong kamalian mo sa buhay na kakapulutan mo ng aral? Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kadanlak. So what's up mga kadanlak? Ako nga pala si Budanlak Official at nagbabalik. So ngayon real talkan muna tayo. Mga kadanlak, marami ng taong nagsasabi na walang forever. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Minahal, pinakilig pero hindi naging sila. Inalagaan mo ng matagal pero sa iba kinakasal. So isa lang yan sa pag-uusapan natin ngayon mga kadanlak. Alam kong interesado ka kaya huwag kang mainip. Kaya simulan natin to. Let's go! Alam nyo mga kadanlak, kung gusto talaga nating makahanap at makatagpo ng taong magmamahal sa atin ng totoo at kayang pahalagahan at irespeto kung ano mang meron tayo, marami yan. Pero hindi basta mahanap yan. Bago mo mahanap yung taong yun, simulan mo sa sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo, irespeto mo yung sarili mo, pahalagahan mo yung sarili mo, payamanin mo yung sarili mo sa pagmamahal, pupunuin mo ng respeto. Dahil kapag nirespeto mo ng buo, minahal mo ang sarili mo, kung sino mo yung taong tatanggapin mo sa buhay mo, mamahalin ka rin nun ng buong buo. Tanggap yung nakaraan at kung ano pa ang pagkatao mo. Kasi nakita niya sa yun eh. Pero pag hindi mo kayang respetuhin yung sarili mo, hindi mo kayang pahalagahan yung sarili mo, paano ka pahalagahan ng taong tinatanggap mo? Kasi hindi mo nakita yung halaga mo, so hindi rin niya nakita yung kahalagahan mo. Mag-aaway at mag-aaway kayo, magkasalubong kayo. Minsan ka nang nagkamali sa buhay. Oo, walang perpektong tao sa mundong to, wala. Lahat tayo nagkakamali. Pero wag nating hayaan na gamitin natin yung hindi natin pagka-perpekto para gumawa pa tayo ulit ng kamalian na desisyon sa buhay. Kung nagkamali tayo ng isang beses, dalawang beses, tatlong beses, tama na yun. May napupulot ka ng aral at may natutunan ka na doon. Minsan ka nang dumapa, minsan ka nang niloko, at minsan nang hindi pinahalagahan yung pagmamahal mo. Hindi ka nirespeto bilang ikaw. Hindi ka nirespeto at hindi pinahalagahan yung pagkatao mo. Kaya magiging wais tayo sa buhay. Di porkit gwapo, kinindatan ka lang, binigyan ka ng flowers at chocolate, bumigay ka na. Naging malambot yung bato mong puso. Tandaan mo sasabihin ko, flowers at chocolate lang ba ang katumbas ng pagmamahal natin sa sarili? Flowers at chocolate lang ba ang kapalit ng ating pagmamahal sa tao? Hindi. Huwag niyong hayaan mga kadanlak na bula-bulahin kayo ng mga tao. Sa panahong to, napaka-high-tech na, magiging wais tayo sa buhay, sa mga desisyon natin sa buhay. Oo, sabi nila, mahirap daw magmahal. Pambihira, hindi mahirap magmahal. Madaling magmahal, kahit sino pwede mong mahalin. Alam niyo kung ano yung mahirap? Bigay ng respeto. Mahirap masira yung respeto. Mga kadanlak, kahit sino pang tanongin nyo, madaling magmahal ng tao. Kahit plastikin mo lang, mahalin mo lang sa plastikin mo, madali. Pero yung tiwala, mga kadanlak, walang halaga nun. Yung respeto, mga kadanlak, hindi mo kayang bayaran yun. Hindi mo kayang bayaran ng ilang milyon yun. Pag once nagkaroon ng lamat ang respeto, mark my word, hindi mo may babalik yan pag nagkaroon ng lamat yan. Okay? Kahit pa sabihin nila, may anak ka sa nakaraan mo. Tanggap kaya ako ng taong mamahalin ko? Tanggap kaya ako ng taong nililigawan ko pag sinabi ko yung totoo? Mga kadanlak, huwag kayong matakot. Okay? Yung taong nanligaw sa inyo, yung taong nagmamahal at interesado sa inyo, wala silang paki sa nakaraan nyo, basta tanggap ka ng buo. Tanggap nila yan. Kahit may anak ka pa o kasal ka pa, kapag nagmahal ka ulit, tanggap yan ng taong nagmamahal sa iyo. Kapag tanggap mo rin ng buo ang sarili mo, huwag kang mahiyang magsabi. Lahat tayo hindi natin ginusto yan. Nangyari yan sa atin. Walang sino mang tao na magkaroon ng broken family. Kung may anak ka, tanggapin mo, huwag mo ikahiya sa taong nanligaw sa iyo. Sabihin mo sa kanya yung totoo, na ganito, ganyan, may anak ako sa nakaraan ko. May anak ako sa dating ex-husband ko. So tanggap mo ba yung pagkatao ko? Na single mom ako, single dad ako? Hindi kinakahiya yan. Blessings yan mga kadanlak. Now, kung hindi ka tanggap ng tao na nanligaw sa'yo, na sinabi mo yung totoo, hindi pagmamahal ang tawag doon, okay? Kalandian yan. Kung hindi ka tanggap ng taong yun, na sinabi mo yung totoo, kung ano mang meron ka sa buhay mo, hindi ka niya mahal na totoo. Okay? Kaya ka lang siguro niya niligawan dahil may gusto siyang makuha sa'yo. Huwag tayong ganun. Huwag tayong basta bibigay lang. Okay? Huwag nating ipalit yung pagmamahal at respeto sa sarili natin sa chocolates, flowers. Pwede kang bumili ng flowers, makakabili ka. Chocolates, pwede kang bumili. Okay? Madaling magmahal pero mahirap magtiwala. So yun lang mga kadan. Huwag tayong padalos-dalos sa buhay. Minsan na tayo nagkamali. Huwag na nating ulitin yung pagkakamaling yun. Masaktan tayo normal, okay lang kung masaktan tayo dun sa nadapa tayo, nauntong tayo sa pader, nasugatan tayo. Pero para masaktan tayo sa lalaking tinanggap natin ulit, masakit na yung mga kadanlak. Ulit-ulit na lang eh. Kung hindi ka pa natututo sa pagkakamali mo, wala na, ikaw na yung may problema.
hindi ka tao. Hiwan ko kung ano ka. So yun lang mga kadalak, sana may natutunan kayo. So lahat ng mga sinasabi ko, pag yung ginawa nyo, tsak, mark my word, may magandang paruroonan ang pagmamahala nyo. So yan lang mga kadalak, maraming salamat sa panonood nyo. So wag nating kalimutan lagi, small YouTubers, God first!